Hi guys! Good morning! Hello. Nandito kami ngayon sa Hen and Palm at mag-quick hotel tour tayo bago yung room tour natin. So bago natin simulan, gusto ko lang i-shout out yung Pinsanity. Mga pinsan ko yun. Hello! Super supportive nila. And yung isa nating viewer na nagpapa-shout out si Ian Shohoku. Hello! So ito yung drop-off area guys. Ayan yan. May malaking H. So Henan yan. So on the right side, ito yung pangalan, Hen and Palm. And then dito, ito yung pinaka-entrance. Pero hindi pa dito yung reception area. Papasok pa sa loob. Kumbaga, ito yung unang lobby. So, yan. Makita nyo may mga upuan. Tapos, may pa-fountain. And then, ito. Iba pang mga upuan. So, ito yung close look dito sa may fountain area. And then, on the right side, ayan na. Dito yung reception. So, pasok tayo sa loob. So, dito, ipepresent nyo yung booking nyo para mabigyan kayo ng room number. Tapos, yung waiting area, ayan. Kaya medyo maingay kasi medyo madaming tao. Naghihintay siguro ng check-in nila or check-out. So, yan. Hanggang dito. May cafe pala sila dito. Di ko nakita to. Tignan natin. Meron din silang tinitindang mga pastries dito. So, yan. Mga muffins. May calamansi muffin din sila. And then, pwede kayo ditong kumain. Tapos, may restroom din sila dito. And then, on the left side, ito, meron ding elevator. Pero, yung main pasukan dito sa kabila, sa gitna. So, ito yung pinaka pasukan dito sa may resort. Ayan. Palatandaan nyo, ayan, may pool area. So, as you can see, ayan, may pool sila dito sa may baba. Parang pa-square yan. May isa pa rin silang pool doon naman sa kabilang side. Tapos meron ding sky pool kung saan may bar din. So doon sa other side, yun yung may beach front area. Meron din silang bar doon. Pakita ko lang din sa inyo, ayan. Ito yung mga rooms na may direct pool access. So yan, bababa lang sila ng hagdan. Tapos nasa pool na sila. And then, ito yung isa pang pool nila. So, ito yung sa may beachfront area. So, ganun din yung layout niya. Parang pa-square. Pero, ang maganda sa kanya, meron siyang bar doon sa harap. Ayun o, naka-dip. Tingnan natin. Ayan o. Kita nyo ba? So, pwede kayong umorder doon ng drinks habang nakababad sa pool. And maganda siya. Mas maganda sa side na to. Tapos, para lang makita nyo yung buong layout nung resort, ayan, yung mga rooms. Identical siya. Parang pa square siya on this side. Tapos kanina din sa kabilang side ganyan din. So yan. Okay, nasa ground floor pa rin tayo. And ito naman yung restaurant area nila. So yan, Palm Tree yung name. Tapos ayan, ganito yung itsura niya basically. Actually, meron tayong vlog nito ng breakfast buffet at saka dinner buffet. So, kung gusto nyo mas malaman kung ano yung mga in-offer nila, pwede nyo panoorin yung next vlog. Labas tayo para makita nyo kung ano yung itsura ng beachfront. So, yan. Meron din silang mga upuan dito by the beach. Pwede kayong mag-dine in dito. Ayan. Dito kami kumain nung breakfast buffet. And then, ito naman yung view from the restaurant. Ito yung harap nung hotel. So, yan. Ang ganda. Medyo maambon lang. Kaya yung iba, may payong nadala. Yung sky pool pala nila, guys, nasa second floor. So, akit tayo. Tingnan natin. So, ganito yung common na itsura ng hallway dito sa may Hen and Palm. So, yan. Makikita nyo. Yan yung mirror. Tapos, ito, may igiban ng tubig palagi. Free for the guests. Kasi yan. And then, ito naman yung elevator. So, yan. May legend naman kung saan banda yung sky pool. So, diretso tayo doon. So, ito na tayo sa sky pool area. Medyo malakas lang yung ulan. Pero labas tayo. Pakita ko sa inyo. So, ito yung buong sky pool area nila. Paikot yan. So, ayun yung pool kung makikita nyo. Tapos, may mga seats. And then, ito yung pool bar dito sa may bandang likod. Tapos, dito naman sa likod, may view nung pool sa baba. And ibang mga rooms.
So, ito yung menu nila dito sa May Sky Pool. So, may food sila. Ayan, appetizer, pasta, vegetables, salad, tsaka kids corner. And then, ito yung mga entrees nila. Meron ding for sharing, sandwiches, tsaka side orders. Then, may pizza din sila, guys. Ayan. Tapos, mga desserts. Kung drinks lang naman yung gusto nyo, ayan. Meron din sila dito. So, may milkshake, may coffee, meron din silang cocktails, and other drinks na alcoholic. Okay guys, so nasa third floor kami ngayon. And papakita lang namin sa inyo yung itsura ng gym nila. By the way, yung gym may bayad siya na 200 yata or 300 per use. So, hindi pa siya inclusive dun sa binayaran natin dun sa hotel. So, ito siya guys. Huwag na tayong pumasok kasi may mga tao nakakahiya. Pero yun, may bike, may treadmill. Tapos yan. Dito kayo mag-inquire. Tapos, ito pa yung ibang equipments nila. Ayan. Di naman kalakihan, sakto lang. Quick room tour tayo sa deluxe room nila. So, yung nakuha naming deluxe room ay merong isang queen size bed at saka isang single bed. So, papakita ko sa inyo kung anong meron dito sa loob. So, on the left side ng room, ito, as you can see, merong lalagyan ng luggage. And then, dito sa ilalim, pwede nyo lagay yung mga footwear nyo. Tapos, on the right side naman, pagpasok, is ito yung CR nila. So, yan. As you can see, may bathtub sila. Ayan. And then, ito yung shower. Tapos, ayan, provided nila yung shampoo and conditioner. And then, may isa pang sabon dito. And then, dito naman, sa part na to, ayan, maganda naman yung lighting niya. And may blower siyang kasama. Tapos, provided din niya itong lotion at saka bath foam pag nag-bathtub. Tapos ito, may saksakan ding isa. And then, merong mga baso para kapag nag-toothbrush kayo. Tapos, meron ding cotton buds, shower cap, shaving kit, at saka dental kit. So, yan. Meron din siya isa pang sabon dyan. Tapos, ito yung towel para kapag nagugas kayo ng kamay. And then, ayan, may bidet. And then, ito yung bowl. And then, ayun, merong tissues. Tapos, meron telepono in case na magka-problema kayo habang nasa CR. Actually, guys, yung maganda dito sa Henan Palm, yung pinakamurang room nila is itong deluxe room. Pero, itong pinakamurang room, meron na kagad bathtub. Kasi before, nagstay kami sa Henan Crystal. And yung pinakamurang room nila, wala siyang bathtub. Kailangan mong mag-avail ng premium. I think premium room. Ata yun. Yun yung second na pinakamura para lang magkaroon kayo ng bathtub. So, dito sa Henan Palm, meron na kagad. And then, paglabas ng CR, on the left, ito yung payong. Tapos, meron silang hanger, 4. And then, ito, safety deposit box. Ayan, mga gamit namin. Sorry, magulo. Tapos yan, mga lalagyan pa ng gamit. Ayan. Meron din dito. 2 pa. So, siguro kung jacket or anything na mahaba, may dress kayo, pwede dyan. Mirror for OOTD. And then, ito yung sa bed. So, ito yung single. And ito yung queen size bed. Dito, yung pinaka ref. So, tingnan natin. Ayan, walang laman yung ref, pero spacious naman siya. So, kung may mga ilalagay kayo, pwede. Ito. Anong meron? So, ito. May mga libreng Nescafe. And then, yan. Sugar, creamer. Ano ba ito isa? Tea. Ayan, Lipton na tea. Itong iba, ano bang meron? Ayan, may heater. Ano pa? Isa-isa. Walang laman. Wala ulit laman. And then after, ito yung TV. Tapos, ito yung channel guide. So, obviously, meron naman silang cable. Tapos, ito. Meron din silang parang working station dito. And may salamin for pag-aayos or whatever. On the right,
Meron din siyang table na bilog, tapos 2 upuan. So I guess pwede kayong kumain dito kapag in-room dining. And then, ito naman yung queen size bed. So ito. Tapos ito yung single size bed. And then, ayun, mga saksakan. Tapos lampshade isa. So ito yung balcony area. Actually, nasasara yan. So pwedeng nakaganyan yan pag gabi matutulog kayo or something. Tapos, pwede nyong i-open na lang. Labas tayo. Tingnan natin. Ay, pag ganun pala. Medyo umuulan lang ngayon. So yan, meron siyang bilog na table, tapos 2 upuan. Kung gusto nyo tumambay, magkape. Tapos ito yung view. Nasa 2nd floor kami. So yan, kita yung view nung pool. So itong deluxe room na nakuha namin sa Henan Palm ay inclusive na of breakfast buffet na mapapanood nyo sa next vlog. Yung binayaran namin dito, supposedly yung original price is 7,000, around 7,000 per night. Sa Klook to, binook namin. Pero nung nag-book kami sa Klook, merong ongoing promo yung Henan, parang less 5,000 yung total amount. So parang nakuha namin yung room na nasa 5,350 na lang per night.